Tinatayang 1,000 solo parents po sa Dagupan City. Unang makikinabang sa 20 pesos na kilong bigas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Tinatayang nasa 1,000 solo parents ang kabilang sa unang batch na makakabili ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo sa ilalim ng programang Benteng Bigas meron na sa Dagupan City. Ayon ito sa anunsyo ng pamahalang lungsod kahapon Marso 30 sa isinagawang flag ceremony. Ayon sa LGU, aabot sa 3,000 sako ng bigas ang inaasahang maibebenta sa nasabing rollout ng programa. Target nitong ibenta ang abot kayang bigas sa mga minimum wage earners, vulnerable sectors at mga pamilyang may mababang kita sa ilalim ng Department of Labor and Employment at Department of Agriculture. Kaugnay nito, inanunsyo rin ng LGU na susunod na makikinabang sa programa ang mga tricycle drivers ngayong Martes, Marso 31. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.